Master Plan Production. Yes. Survive your boy that DIKL. It's bumalik na po. Nawaralak na buti damo ng duro nagkagawas ng mga dagkot buot damos mga yakan. Ikaw na niyodik na babantay. Nabate ako nakita kayo. Haha. Yeah. Warala nagbabaton. Pero ari na, kinahanglan ko na magyakan ari na. Yeah. Kinahanglan ko na magyakan na siya adi tuod. Hihinayong pula para makaintindi bisbulok. Para init mga tao tignan ng dagot buot. Mga kabayutan ni nagpinaman tayo na nagsulok. Dirik na kurugin yakan, sige yabong ang duso. Kait mag-isog nga umod, waray ruha-duha pagbuno. Tuod ha akon to, nadirik ka pag-agihin nga dala na siya gamit at tinuto. Kung natin bago mag-ginakan. Nadirig maging bayolente, pero sundalo na mamati-latiya sa rinto. Mga gudti pa kamo, daan mo pati yung kakaunan na bugas. Dirig na hadlok, ito yung mga yakang dirig na hadlok. Una-una ito, ayaw ka mo paghulat niya maging bayolente pa ako. Tugtublay ni rap yan na, tugtublay ni rap yan na. Dirig na mimilingin samok, pero kung samokit na kubit. Diriyak na bubusog, hit o salakar kuhit. Uupusun ko tinugot, bisdiin patira sumuhot. Mahapdusin putaw tuy, kung halawas na umungot. Waray ko kailangan limuon, di rin ang anak makaput. Hataas akong duro para magkaduguwit takamot. Kay kung kamuha akong may traso. Damutak mga tao, handam tanan pumaso. Merkado, tatakanit kamot may mga paso. Ngan hiratan na natago, kay tanan hiramay kaso. Mag-iihabla ko na pulo nga tagtulot ulo. Damot gutom yan na asya, barato latim ulo. Damot negosyante, bangin tagan pakimpa. Kapinit batos mo nga paasi, puro pusing nga may pusila litrato. Di man tumato, asya tatagan hinhigayon makiguruy mang rautoy. Maram ka man na dakong hain ako na ukoy. Yeah, nadiri pa ako humirayo, hindi nadiri pa ako humilabat istorya. Takong nga rin dead kaya kailit. Maram na ako manindino ako, maram ka maghahinak na ako. Yeah, nag-aagi-agi ka matakong balay. Matin karong signal, matin karong signal, kumaram ka tak balay yan na.